Malaking punong kahoy. Dito kami, ito yung map. Pupunta kami doon. Alanganin sa mga maabot tayo. Dadakkel dan nagemulan ni Nuray. Joe. Ngagalyang. Joe. Kala nyo kayo lang may tanim? Dadakkel, di ba? Ito yung loob ng botanical garden. Supaya nagmayat mo dito nga kayo ni. Wow. (1978) 42 years na dito nga kayo. Ito na eh. Ne, tanda na kayo kaedad. Mas matanda lang ng 2 taon sa akin. Ayan siya, oh. Ayan siya, guys. 42 years old na tong puno na to. May pine tree pala dito. Pine tree, di ba? Ayan Family siya. of pine tree. Pine tree ba daytahan? Family di pine tree girl. Puno kasinsin ti pine tree. May tayo di ko ito nga. Ang kukwakot awan dagitan. Ang cute naman. Di ba dayto ngayon kat balite, balay tikwa al-alya. Ayan guys. Pulutan, pulutan, ayun. Laki oh. Oh, pulutan oh, pulutan. Ang laki, naglakul. Ay, ang laki oh. (1937) Ito? Ayan yung picture niya. Ayan yung real na ano niya oh. 1937 daw tong punong kahoy na to. Nagminato yan ano kayo daw. Mahogany. 1971. Oh? 1980. 1980. Katawunak. Ayan o, si late Lee Kuan Yew.